kauna-unahang LGU-operated CRS outlet sa Pilipinas binuksan sa Candon City. Para po sa detalye, pakinggan natin mula kay Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Formal nang binuksan kahapon, 2 ng Setyembre, ang kauna-unang LGU-operated Civil Registry System o CRS outlet sa bansa na matatagpuan sa second floor ng Candon City Arena, Ilocos Sur. Kaya nitong magserbisyo sa mahigit 400 katao mula sa Candon City at mga karatig bayan araw-araw. Bukas ito mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon tuwing Lunes at alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon mula Martes hanggang Biyernes. Ayon kay Mayor Eric Singson, malaking tulong ito sa mga residente at inaasang susundan ng ibang LGU sa buong bansa. Dagdag ng PSA, may karagdagang 40 pesos ang processing fee sa regular na bayad upang masustentuhan ang operasyon ng outlet. Pinangunahan ang ribbon cutting ng alkalde, mga opisyal mula sa PSA at iba pang panauhin mula sa proyekto ng CRS ITP2. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.